Dahil sa kawalan ng pera, dalawang ama ang nakulong matapos manghablot ng cellphone para may maihanda sa kaarawan ng kanyang anak. Timbog ngayon sa bilangguan ang dalawang magkaibigan matapos silang nahuli sa mga barangay tanod sa barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Matapos nahuli silang nagnakaw ng cellphone ng mga estudyante na naglalakad lang sa kalsada. Ayon sa impormasyon na hindi makawala at nakatakas ang dalawang ama na mag-best friend dahil maraming barangay tanod ang humabol sa kanila at buti na lang hindi sila binugbog. Sinabi naman ng isang suspect na ginawa niya ang pagnanakaw dahil malapit na ang kaarawan ng kanyang anak at gusto niyang may handa kahit 2 taon pa ito. Birthday mo nga akong anak ko niyo, ulay siyempre amahan beta ba, ulay ta gusto ba na. Wey, ikahanda. Kunya, Orin na ako, sir. Sir, pila edad sa mong anak mo? 2 years old. Imong nahimo kagani nagilabni ra nimo, gitutukan pa nimo kutsilyo. Wala itutukan, sir. First time nimo ni. Taas lang yun, sir. First time nimo nang kapanglabni ka. First time po nimo nagahimo gikagdaotan nga sama ni. Tungod lang kay birthdays imong anak. Sa ngayon ay temporaryong nakaritin sa Carmen Police Station ang dalawang suspect at naghihintay sila na patawarin sa mga complainant na mga estudyante. Mula dito sa The City of Golden Friendship, Cagayan de Oro, ako si K5 Ricky Sulita para sa Kampiyon sa Balita Serbisyo Publiko at Katuwaan sa Cagayan de Oro. K5 News FM.